everyone! Welcome to my channel. My name is Shari and I am based here in Cagayan de Oro City. For today's video, gagawa tayo ng mini grocery haul. So pumunta kami ng Limketcay Mall dito sa Cagayan de Oro City. And meron akong clips na i-insert ko dito. So tingnan nyo na lang. And then, may mga binili lang kami. So ipapakita ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung magkano yung mga price nila at yung may mga tips na rin na sasabihin ko. If you are interested to see what I've got, please continue watching. And so, let's start. So ayan, so pumunta kami Robinson's Limketcay and we have, one red, bag. And then, two na, dito, paper bag. So, yun nga, pumunta kami doon para bumili ng milk for my youngest son, 2-year-old, si Mike. So, yung mga mostly dito sa ipapakita ko sa inyo ay binili ng husband ko. So, ito yung first, Cal cheese. If you're familiar, to siya, favorite ng mga kids. So, ilalagay ko na lang yung price sa gilid para may idea kayo kung magkano siya. So, another item is a Choco Malt powdered milk drink. So, this is for the kids. So, ito pag minsan, pag hindi sila kumakain ng ulam na niluto ko, o kaya hindi nila gusto, minsan ito yung inuulam nila sa rice. So, ayun for Ali and Mike. Sa another one, this is 55 pesos. Quail eggs naman siya. So, ito gusto ng husband ko. Most of these ay gusto niya. So, another item is 1 dozen of egg from Gango. So, Gango is one of the place here in, is it part of Bukidnon ba? Nearby place sa Cagayan na, nagpo-produce sila. May mga poultry farm doon. So, doon ito nanggagaling. So, next item ay yung Jin Ramen. Favorite ito ng husband ko. So, kumuha siya ng dalawa. So, alam nyo, isang tips ko sa inyo. One tip, kung mahilig kayo mag-ramen o kaya yung partner nyo, kaya one of the family members, mahilig silang mag-ramen, bumili na lang kayo ng gantong noodle. Tapos egg, tapos spring onion, tsaka pepper, lagyan nyo lang. So, ganun din yung taste nun. Yung main purpose pala kung bakit kami pumunta dun sa market ay para bumili ng milk for Mike. So, yung first na milk niya is nan, the same with kay Ali. But nung nag 1 year na siya, nag-switch kami ng nido kasi masyadong expensive yun. And okay naman siya dito. So, this is 1.6 kilogram and parang 3 weeks niya yata ito mauubos or 2 weeks. Tapos, we also bought, this is longganisa. But in Manila, we call this salami. Diri sa, Cagayan de Oro, longganisa ang tawag nila. So, salami amo ang naandan nga tawag. Ayan siya, more tagas nga longganisa. A little bit harder. So, this is 72.52 pesos. Tapos naman, we also have ham. Ayan. This is for Ali. Kasi mahilig siya sa ganito. So, this is around 40 something. So, we also bought hotdog for Ali. So, this is 84.18 and for 9 pieces na Virginia cheese dog. Next items naman, itong water tops ng Lemon Square. So, 10 pieces each siya. So, may party kasi kami na gagawin. Ipapakita ko na lang sa'yo. Hopefully, makapag-vlog ako. Pero siguro mauuna tong video na to before yung sa party na vlog. DIY party na vlog. Tapos, bumili din ako ng fruit cocktail para doon sa fruit salad na gagawin ko. Dalawa sila. This is Del Monte fruit cocktail. So, for 2 pieces to siya. This is around 70, 76. Lalagay ko na lang yung exact price dyan sa baba. So, 1 kilogram na rainbow salad macaroni for the fruit salad. Ito yung colorful na macaroni para colorful na yung salad. Masarap kasi siyang tingnan kapag colorful. And then, for the salad also, ito bumili ako ng mas gusto ko tong mga ganito, parang condensed and cream in one package. So, this is crema asada from Alaska. Sorry po, baliktad.
And then Angel Creme Densada. So, dalawang ganito. It's 410 ml and then 370 ml naman ito. And isang all-purpose cream lang. Feeling ko naman malasa na siya kasi dalawang ganito. Tapos matamis naman yung fruit cocktail. So, noong December, nag-post ako ng list of products na gagamitin nyo if you are going to make a macaroni salad. So, nasa around 500 yon. So, nandun sa page. And then, I also bought this one. This is for the cupcake. Ilalagay ko dun sa top. Kasi hindi na ako mag-order ng cupcakes na kasi medyo mahal. Nasa 25 to 50 pesos pag bumili ka ng cupcake. So, magdi-DIY na lang ako. Another item is this California Seedless Raisins. 100% natural. Ayan. So, mas gusto kong nilalagay ito sa macaroni salad. Okay, sa spaghetti. Masarap siya. Try nyo. So, yun. Ilalagay ko to doon sa fruit salad na gagawin ko. And then, I also got Colgate. Ito, naka 2 tube siya in one. So, parang 105 yata ito. And then, Safeguard soap for the family. That's all for this haul. Thank you so much for watching. I hope to see you on the next one. And thank you so much sa mga nanonood. And please, if you haven't subscribed, please do click the subscribe button and also the notification bell so that you will be notified each time na mag-upload ako ng video. So, thank you so much. God bless everyone. Bye-bye!